ilan paakyat to mamaya. Oh. Kasi cute si Tata. Ay, uubit. Dapat tuloy-tuloy tayo. Bagtas dyan ang buwan. Sige, pag maukil ng bagtas mo yan. Hindi ay may bitbit mga dati. Oh my goodness. Oh kuya, kaya mo yan, go! Oh my God! Let's go! Madungay ba nimo oy? Wala magbago pa mata? Wala akong si Tata! Wala, uy, mag-change of color! Nag-video-video na inuuno! Oh, nagising na. Ano pa go? Ulo ko ka na. Sorry ni. Mura din na kayo. Sabay-sabay lang tayo. We are going to ano. Wala pa. Yun na ko. Okay. 1, 2, 3, go. Dito camera. Otro. 1, 2, 3, go. We are going to Liloan! Mga scripted. We are going to Crescent Beach! Real answer that I never expected. She said, I really like fat people. That's hilarious and it's so adorable. Oh yeah, I look like you look like Kuan ha, kung mangutot, abli ang kuan ha. Bintana ha. Sa hirap nyo! It's gonna be great. Ayaw na lang saba, basta ablihang bintana. Oh, alams na. Crescent Beach. Yay! Hoy! Kagwapa ba? Uy, marag.
So, ito pala si Roslyn. Hi. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fake. This is Jake or Tata. And this is my game to play to claim a brand new name. Oh, May UI. Hi, Wai. yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty. Ano naman si Siket or Rachelin. Go, go, go. And this is Hi, plato. I wake up to Cheska. a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. So, meron tayong tinolang isda, inihaw na manok at baboy, sinilaw, bangus, pakwan, mangga. Our Lord, amen. Father, Son, the Holy Spirit. Kakila na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Roslyn. Bali ngayon, dito kami sa Crescent Beach sa Liloan, Southern Leyte. Kasama ko ang aking South Bro family at ang aking wife. Sabihin na lang natin na parang nag-team building kami ng aking team sa aking maliit na cafe. So, andito kami ngayon para mag-unwind, mag-relax. So, tinagal-tagal din namin nagsasama. Parang ito na yung treat ko sa kanila. Since summer na, bali unahan natin yung summer. Si Daniel Padilla. Oy, ay si Bawaji Mano. Si Juan. Oh, pwede. After buta na magkukuha. Saan po mga ulam na ginisa? Sige, Bicol Express? Itong baboy. O naman na kasabot ko. Ano naman? Ayun. Uy, ay, lechon! Pwede! Four, ay, crispy pata! I know hindi pa tayo successful sa buhay at patuloy pa rin nating inaabot ang lahat ng goals natin. Pero sa status natin ngayon, maging grateful tayo sa lahat ng nakapalibot at mga nangyayari sa buhay natin. Matuto tayong maging masaya kahit sa maliliit na bagay. Kung may challenges, laban lang. Pasasaan ba't makakaraos din tayo? Laban lang, kapatid.
Okay, so after 6 hours of happy, uuwi na ulit kami ngayon. Struggle naman namin ngayon is paano makauwi. Bali ngayon, puro matataas na lugar yung dinaanan namin. Sana hindi kami tumirik at sana hindi magtulak yung iba kong kasama. Babiyahin na muna kami ngayon pauwi. So hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat sa panonood. Magbaktas me kay dili kaya. Ba kung kaya ba ang dinan ninyo? Kapay kaso. Diri sud mo diri gud. A few moments later. Mana kabalian? Mao na. Pais na dere? Kalami kanina. Kalami kanina karon apoy.